sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang rated SPG top secret mo? Nanggigil sila sa matigas kong dala-dala. Nanggigil sila sa matigas mong daladala. Yes po. I mean, yun. Alright, pwede mo bang ikwento sa amin kung sino tong mga sinasabi mong sila at saan to Actually, nangyari at ano itong pinanggigilan nila? Go ahead. Yes po. Actually, sa hospital po siya nangyari. Bale, naoperahan po ako sa paa. Na-injury po sa basketball. Then yun. So matangkad ka? Yes po, yes. I mean, kumbaga parang point guard, kumbaga 6'1", ganun lang. Hindi naman, Hoy, kumbaga- matangkad yun na. Grabe ka naman. I mean, kasi Di di naman ba, masyado. May mga point guard or shooting guard, ganun. So, kumbaga, dun lang ako sa pinakamaliit, parang ganun. Pero nakakashoot pa rin. Oo naman. Oo naman. Syempre. Ilang taon ka na nagbabasketball? I mean, bata pa lang kasi parang pinalaki na kami, kumbaga, yun. Varsity, Okay. ganun. Varsity talaga. Alright, so na-injury ka. Anong injury yung meron ka sa paa? Hindi naman siya totally ACL, kumbaga parang may something lang na yung sa bones, kumbaga na medyo Nabugbog. din ng konti. Ganun. Ah. Pero nagamot din naman siya. Pero yung matagal din ako sa hospital. 2 weeks, ganun. Oh, bakit anong mga ginawa sa'yo doon? Yun po, parang may pinakalan or something. Tapos nakakask. Yun. Tapos yung vital signs ko, syempre, kumbaga, tinitignan yung spinal din kung nadali, ganun. Maraming tests ang ginawa. So maraming test na ginawa. Doon sa 2 weeks mo sa pamamalagi sa ospital na yon. Yes po. Doon Kung- nangyari yung hindi ko inaasahan na parang feeling ko is hanggang ngayon hindi ko pa rin makalimutan. Ano yun? Ano yung nangyari na yon? Actually, I mean, first day pa lang nung araw na yun, parang napansin ko na yung nag-check sa akin na nurse. Parang iba yung kinikilos niya or something na gano'n. Actually, hindi lang siya. Dalawa sila na, I mean, yung isang pang morning tas isang pang gabi na nagjo-duty. Alright. Dun start, yes. Etong morning and evening duty na to na nurse doon sa ospital na yon, lalaki ba to o babae? Babae po sila. Dalawang babae. Parehas silang babae. Eto bang mga babaeng to na naka-duty ng mga nurses na to, may itsura? Anong mga itsurahan nila? Anong mga datingan nila? Actually, may tsura naman kasi yung hospital naman na yun, I mean, kilala din siya. Tsaka halos, naman. Kumbaga, may tsura din. Okay. Alright, so hindi naman sila tsaka-tsaka, ganon. Hindi naman. Hindi naman. Alright. Parang re-rate ko sila is parang 1 to 10, parang 8 sila, ganun. Ay, ang taray, may rating, di ba? Okay, ganun. Kasi parang lang ako, hanggang till now, hindi ko talaga makalimutan yung nangyari. Parang Okay, wait ganun lang ha. Para lang medyo mas magkaroon kami ng visualization sa kwento mo. Pwede mo bang is-describe kung anong itsura mo? Sige po, maputi. Then, sabi nila daw, parang lang, pero karamihan siguro na may hawig daw kay, sino ba to? Mark Anthony, ganun. Mark Anthony Fernandez? Yes, konti daw, ganun. Alright, tapos 6'1 ka. Yes po. Tapos 6, maputi. Yes, Tapos nagbabasketball. yes. May trabaho, wala? Business lang eh. I mean, puro basketball kasi ako ngayon eh. Ba't, Parang ganun. ba't ka naglalang lang dun sa sa business lang? Business Then, yan. Yes, pero syempre mas ko yung basketball ngayon. Kumbaga, Bread and butter mo ba yan? lagi nasa liga. Kumbaga, yun na eh. Doon na kami. Kumbaga, father ko din eh. Okay. Ano bang nilalaroan mo? MPBL o ano?
PBA o NBA ka Ano, na? I mean, doon sa MPBL, kumbaga parang sa Cavite, kumbaga sa group team ng Cavite, ganun. Alam ko baka may Ah. makakilala sa akin dito. Kaya nga, naku, pakatay ka niya nung... Hindi, sige. Anyway, going back, mabalik tayo dun sa kwento mo. 6'1", okay, maputi, tapos matangkad. Tapos naramdaman mo na itong dalawang nurses na to, na nagjo-duty ng morning, tapos yung isa ng evening, parang may kakaibang Evening, kinikilos sa sayo. So ano tong Yes, yes. kakaibang kinikilos sa'yo? Ano tong nararamdaman mo? Actually- Feeling mo ba may gusto sila sa'yo? Or parang nagpapakyut Actually, ba sila? hindi naman siya totaling parang gusto or something. Parang na-attract lang siguro sila sa akin una ko pa lang pumunta doon. Kumbaga sila na yung nag-assist po. Napapansin ko na parang nag-uusap-usap sila ganun. Napapansin ko yon. Tapos nung yan, yung morning duty, parang hindi naman nagdala siya ng isang parang lube. Parang ganun yung pag kunyari, di ba pag meron kang pag sa catheter, kung may problema ka sa pag-ihi, kailangan ng lubricant, parang ganun. So, kumbaga wala naman akong ganun na problema. Kumbaga sa paa yung sa akin. Nagdala siya ng ganun. Dun tapos nagtanong ako sa kanya, tapos parang ang awkward na ng mga kinikilos niya. Wait lang ah. Balikan lang natin. Isa-isahin lang natin yung mga revelasyon mo ah. Sige. Okay. So, ang nadali sa'yo paa. Yes po. Okay. So, eto ba kasama hita, tuhod? Hanggang saan yung nadali sa'yo? Hanggang tuhod po. Okay, tuhod. So, hindi ba siya Tuhod. patella fracture or ano? Hindi daw totally fracture. Hindi siya Kumbaga, totally fracture. Oo, parang hindi naman malala. So, may crack lang, Parang ganon. healing lang. Yes po. Okay. So, may crack yung bone mo sa may bandang tuhod mo pababa. Tama? Yes po. Alright. So, ngayon, nung nakahiga ka sa hospital bed, nakakatheter ka ba o hindi? Hindi po. I mean, doon ako nagtaka kasi So, hindi. Kasi nakakabanyo ka ba? Nakakatayo ka ba? yes, pero naman, kumbaga merong ding tumutulong sa akin, mga kaibigan ko. Ganun. Sino ba nagbabatay sa'yo sa dumadalaw sila. ospital? Sino nagbabantay sa'yo sa Friends ko ospital? lang din. Friends ko lang din. Kasi yung parents ko wala dito. Wala dito sa Pinas. Okay, sige. Alright, so nung nakita mo na may daladalang lube, etong lube na to, tama ba? Ito yung pampadulas? Yes po, alam ko ginagamit yun pag, syempre, may mga friends akong mga nurse, ganun din. Parang ginagamit daw yun sa catheter or something, ganun. Di ko, mo sure, pero alam ko yun. Parang, Pero alam mo kung saan siya talaga ginagamit pag hindi sa medical field. alam ko, pero ang di ko lang alam is, I mean, nagdala siya ng ganun dun na hindi naman dapat sa akin. Kumbaga, for checking, parang nagdala siya nun, tapos nakatitig lang siya sa akin na ganun. Kumbaga kasi, actually, yung room na yun is private, syempre. Parang mas malakas yung loob niya kumbaga, ipakita yung nararamdaman niya dun that time. Nagulat lang ako kasi nurse siya, ganun. Parang till now hindi ako kapaniwala. Parang, Hindi kaya interpretation mo lang yun? Malay mo naman para sa sarili niya pala gagamitin yun, 'di ba? Nakita mo lang, iyon mo na agad naisip. Ginamit ba sa'yo? actually, yun nga yung SPG talaga na parang may mga touch na siyang tapos kinakausap niya ako or something, parang in-interview niya ako na ganun. Tapos sobrang tagal niya sa room ko. Nakapagkukwentuhan na siya sa akin. Parang ganun. Ako naman, syempre hindi naman ako snob or something, ganun. Lumaki naman akong Kaya yun, that time, parang yung iba na yung tingin niya sa akin. Parang yung titig niya, parang sobrang na. Tapos, yun, parang siya yung nag-insist, kinuha niya yung number ko, parang ganun. Parang meron daw nagpapakuha na kaibigan niya, yung ganun. Yun yung mga dahilan niya. Sino na to? Yung morning o yung evening? Yung morning. Yung morning to. So yung sinasabi mo kanina na tinouch-touch ka, anong mga tinatouch-touch sa'yo? Actually, yun nga, yung mga dapat na hindi touch. Wait lang So, tinatouch niya yung hindi dapat i-touch. Katulad ng, tinouch na ba yung heart mo? hindi naman, yun nga. hindi Yung na lungs mo, na-touch ba niya? Ganon. Yung esophagus mo, Para simula sa chest na ganun. Para kasing may yung gown na pang hospital, parang yun, binibihisan niya ako, ganyan. Tapos, something na tinatagalan niyang, umbaga, hawakan yung part na yon, yung chest ko, tapos pababa. Yung gano'n. Nakaka-confuse ako na, siguro dahil nurse siya or something, hindi ko binigyan ng mali siya, pero parang may ibang
may diin na eh. Parang may diin sa Wait hawak lang niya. wait lang ha. For the benefit of our medical practitioners out there Yes po. mas natin, mas i-describe natin, baka sakali lang mas maintindihan nating lahat, 'di ba? Syempre, nag-share ka ngayon, valid naman yung emotions na nararamdaman mo. Baka So, maraming nakikinig na ano dito. oo, baka kasi baka ganun talaga sila mag-check ng chest, 'di ba? Tinitingnan, kumbaga dinidiinan nila yung pagpisil ganon. Baka may ganon naman talaga. Kasi malay ba nila kung nagkaroon ng bukol diyan? Nung natalisod ka sa pagbabasketball mo, 'di ba? Baka merong tumama diyan sa chest mo kaya hinawakan talaga. Okay. So nung chinek ka, saan yung mga parteng hinawakan? So chest. Yes, yung biceps, triceps, ganun. Parang, ano, I mean, iba na yung titig niya sa akin na parang kumbaga parang pag nagsasalita ako, parang sinasara niya yung labi ko na, it's okay, sabi niya ganun. Parang sabi niya ganun. It's okay, sabi niya ganun. Parang, na-confuse lang ako kasi, ayun, nurse siya, baga nasa medical field siya, pero, buong buhay ko lang na na-experience yung ganun. Yung ganung parang yung action na ganun bilang patient, 'di ba? Okay. O tapos pinalitan ka ng ng gown. Yes. Tapos yun, habang yun, parang may times na parang buwababa na yung paghawak niya sa akin. Tapos lagi niya sinasabi, it's okay lang daw. Parang ganun, na parang huwag ko daw pigilan. Sabi ko ganun. Napapansin din daw niya na tumitingin ako sa kanya or ganun. Parang ganun yung mga sinasabi niya. Sabi ko sa sarili ko, baka makita tayo. Sabi ko ganun. Sabi niya, walang makakita sa atin. Yun yung sabi niya. Tapos? Yun, then yun nga, doon na nag-start na parang hindi naman siya totally parang, paano ko masabihin to? Medyo ano eh. Wala naman nangyaring penetration or something. Ganun. Kumbaga, Wait ano lang. lang, The hawak, brain, is it... penetrate yung brain cells ko. Sandali lang Walang nangyaring enter the dragon. Yes po, yes. Yan. Okay, yung dragon, napakawalan ba? Oo, hindi. Napakawalan. Okay, si dragon ba bumuga ng apoy? Oo, hindi. Yun nga ang ano, I mean, hindi, ayong itago, pero nangyari talaga. Bumugat talaga siya. I mean, hindi ko, kasi nga, di ba, may tsura din. May tsura siya. Parang nadala ako, ganun. Aminin ko na, ganun. Okay, wait lang. So, etong si nurse na pang umaga, kinuha yung dragon. Yes po. So, ano yun, parang sanay siya eh. I mean, hindi ko alam eh. I mean, alam Nilaro niya ba? dapat Nilaro niya hawakan. yung dragon? Yes, walang pagdadalawang isip na nilaro niya. Yun. Parang nagulat siya na parang, I mean, tinanong niya kung may lahi ako, ganun. Sabi ko, wala naman. Sabi ko, ganun. So, kumbaga, parang chinecheck ka niya, tapos sinama niya na si dragon dun sa pag-check. Yes. Doon ako nagulat na parang, sabi ko, sa akin lang ba niya ginagawa to or sa iba din na ganun. Which is, Nakalock sabi ba niya, yung pinto? sa akin lang daw, ganun. Parang di lang daw niya siguro napigilan, ganun mga sinasabi niya sa akin. Wala daw din naman makakita daw, ganun. Yun yung sabi niya. So, ano naramdaman mo nun? Yun nga, na sabi ko is may tsura naman siya. Parang sa akin is, nandun na kung ba hawak niya na. Tapos, I mean, ang iniisip ko lang is sana walang ano dito, CCTV dito or something. Parang, alam mo yun. Wala bang nagbabantay sa'yo nung time na yun? Wala naman. I mean, may oras kasi eh. Kumbaga, ang bantay doon is 1 hour lang. Tapos alis na naman. Ganun. May oras siya eh. Talaga, May isang oras. oras lang yung bantay. May ganun po talaga na ano. Actually, 3 hospital na. Tapos meron ding limit na 1 lang or something. Ganun. Hindi pwedeng 2. Natuwa naman si morning nurse dun sa ginawa niyang paglalaro kay Dragon. Yes, sa 2 weeks, kumbaga sa 2 weeks na yon, ilang beses rin nangyari sa kanya. Tapos, dun sa evening, ganun din. Wait lang! Sandali lang. Hindi lang si morning nurse yung nakipaglaro Yes, yun kay nga. Dragon? Yeah.
Yes, sobra. Pati si iba na evening yung nurse? feeling ko na ganun. Itingin ko magkakilala sila or yun lang, feeling ko lang pero hindi ko na inalam. Siguro. Tapos pumapayag ka lang na chine-check ka, tapos i-check din si Dragon. Yes, parang gano'n. Parang, alam mo yun, hindi na rin ako nakapalag din. Parang, alam mo na, parang feeling ko that time is stress ako, kaya yun. Parang hinayaan ko na lang din. Sandali lang Ah. Sandali lang. Kasi kaka-opera mo lang, tama? Naoperahan ba? Yes. Okay. Di ba normally kapag naoperahan, alam ko yung pakiramdam kasi napatella fracture ako Sorry Kumbaga, alam ko yung pakiramdam na naoperahan. Na general anesthesia ka ba? Yes, pero ano naman siya, hindi, yung anesthesia naman is hindi naman siya totally parang... Hindi ka natulog. Kumbaga, hindi ka tulog sa buong Hindi, operation. yes, hindi naman siya yung ginagamit mismo sa kunyari. Okay. So, hindi siya major surgery for you. Yes, so... Okay. Kasi kung major surgery yan, tapos Yes, oo. kumbaga binuksan talaga yung mismong tuhod mo or kaya yung leg mo, kumbaga aaray ka kapag merong mga ganyang pag-check kay Dragon. 2 weeks in 2 weeks time kumbaga masyado pang fresh yung sugat mo kung ganun. Pero kung ni-laser ka, malamang Kumbaga I mean, scary. napapadala sa rin naman parang sa hospital na gano'n yung fracture sa akin. Tapos, baga gano'n, lagi na lang gano'n. Doon niya nadadali. Parang gano'n. Okay. So, kumusta na kayo nung dalawang nurse? Hindi na, I mean, iningi nila yung number ko, nag-message sila, pero hindi ko na masyadong pinapansin. Hindi mo Parang sila pinapansin na? nagulat lang ako. Yes. Nagulat lang ako sa nangyaring yun dahil parang hindi lang once, twice, or pang-apat, or gano'n, alam mo yun. Parang every check, parang, hindi ko alam. Ngayon nakakalakad ka na? Yes. Si Dragon ba active na? Sobra. May girlfriend ka ba? Break up lang eh. Kaka-break Meron. nyo lang. Bago Yes, pa yes. mangyari yung injury o pagkatapos ng injury? Wala pa ako injury nung break up na kami. Okay. Wala pang ganun. Nangyari na yon. Yes, so Okay. So, kaya anong... feeling ko naman hindi naman siguro, 'di ba? I mean, kung meron naman ako, hindi ko naman papayagan yung sarili ko sa ganung. Anong mga realization mo? I mean, para sa akin is kumbaga doon mismo sa mga nurse na sa hospital, feeling ko lang is tao din pala, parang syempre 'di ba? Parang sa akin is iba yung tingin nila doon pag nurse or something or doctor ganun. Pero in times na yun experience ko na may ganun pala. Parang okay, hindi Totoo yan Totoo yan kwento mo yes, Hindi ka parang- hindi ka gumagawa ng kwento Nakakatakot lang talaga minsan na parang paano kung hindi ako yun tapos ibang lalaki tapos bigla nilang alam mo yun pinagkalat nila or something na gano'n. Well, pumayag ka. Oo, hindi. Pumayag ako. Ginusto mo. Oo, hindi. Oo. Nasarapan ka. Oo, hindi. Oo. Okay. So, magpapa-admit ka pa ba sa ospital ulit? Oo, hindi. I mean, hindi na doon siguro. Gusto, Kung ano ako, kung ma-injured ako, hindi na doon. I mean, ganun. gusto pa ng iba. Charot. Hindi, siguro, I mean, nagkataon lang siguro na, di ba, I mean, una pa lang na nakita nila ako, di ba, pinag-usapan nila or something, yun yung kasi yun eh. Pero siguro naman yung iba, hindi ganun kalakas yung loob. Alright. Sige, well, interpretation mo naman yan. Tsaka feelings mo din naman yun, diba? Kumbaga, ikaw yung unang nakaramdam ng mga feelings na yun and Siguro, emotions na yes. yun. Siguro hindi lang naman ako, parang ako lang yung nag-brought out dito, Oo. parang, Baka ikaw lang yung tanging naglakas ng loob para mag-share talaga nito. yes, sana meron ding iba na, Ay, gusto pa ng iba? ibang profession naman, I mean, mix, diba? Parang kasing, sa akin lang, gusto ko lang, na hindi, kumbaga ganun din sila, nakakaramdam din na parang, Ng pero pangangailangan, ganon. Oo, parang
ang awkward place lang talaga sa hospital po. Parang, di ba? Alright. Well, pag matindi talaga pangangailangan mo, anytime, anywhere yan. Anyway, thank you so much, Ryan. 24 from Laguna for sharing your rated SPG Top Secret sa aking programa. Stay safe and God bless you always. And sana full recovery ka na at sana madami pang championships ang inyong mapanalunan. Thank you. Thank you, thank you. Hoy ha, babawi lang ako sa lahat ng mga medical practitioner dyan na nakikinig ngayon ha. Hindi po tayo nagge-generalize. Yung kanina pong napakinggan ninyo na caller natin ay hindi po sumasalamin sa lahat po ng mga medical practitioners out there or yung kanyang experience ay sumasalamin sa lahat ng mga medical practitioner. Ulitin ko nga yung sinabi ko. Let me just remind you guys na ang kwentong napakinggan po ninyo o yung ibinahagi po ng ating top secret sharer ay hindi po sumasalamin sa lahat ng mga medical practitioner. Alright? Siyempre, merong mga vow or merong mga sinumpaang tungkulin ng ating mga medical practitioners, no? Kumbaga, alam nila yan. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rakitara, and welcome to the program, Rated Hi po. SPG Opo. Top Secrets. Saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto na mainit at nakakapanabik, nakakakalite at pwede ring nakakapaso. At meron na nga po tayong rated SPG Top Secret Caller na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello? Hello po. Evening. Magandang gabi. Anong pwede naming itawag sa'yo? Eric, Eric. Ilan taon ka na? 35. 35. Sang lupalop ka naman galing, Eric. Sa Davao. Davao. Grabe naman yung mga tanungan mo. Hindi ka sure kung tagasan ka, ha? Paibay ko po kasi. Iniiba mo para para talagang malihis na ibang tao ka. Ayan. Okay lang naman para hindi natin ma-reveal yung tunay mong identity. Okay, sige. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito ha, Eric. Eric, 35 from Davao. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Ano po? Pinotok ko po sa ng babae. Sa bibig. Pinutok mo sa bibig ng babae. Opo. Kasi yun daw po yung niya. Gusto. Yung gusto niya. Opo. Etong babae na to ay girlfriend mo ba o nakilala mo lang somewhere? Nakilala ko po somewhere. Niyaya ko mag-coffee. Ha? So first time ninyo tapos may putukan agad na naganap? Hindi po. Pangalawa po yun. Pangalawang meet up nangyari yun. May putukan. Pangalawang meet up. Okay, sige. Opo. So, etong babaeng to na tinutukoy mo, saan mo nakilala? Somewhere in some convenience store po. Nagkasalubong kami. May ganun pa palang Tapos kwento ngayon? Naya ko pong mag-coffee. Wait, nagkasalubong kayo sa convenience store tapos niyaya mo lang siyang magkape, ganun pumayag siya agad? Parang po kami, parang nagka-eye to eye, tapos nag-smile ako sa kanya, tapos sabi ko, pwede kitang iyain mag-coffee. Tapos yun po. Pero never mo siyang nakita ever since? Opo, First first meeting po yun, tapos nag-dinner, tapos yun, kwentuhan lang. Tapos, Wait, nung araw na yun, nung nagkita kayo eye to eye ka mo, niyaya mo na siya noon na mag-kape. Opo, in-offer ko kung pwede ko ba siyang treat ng... Pumayag naman siya.
nung una hindi, tapos nung paglabas ko, hinabol ko po siya. Tapos sabi ko, tapos tinanong ko yung name. Sabi ko, anong name mo? Sabi ko, yun, interested akong makilala ka, ganyan. Tapos, parang nagpakipot siya, pero pumayag din. So, anong kinuha mo sa kanya? Number niya? Hindi FB po, niya? nagpintuan lang muna. Kasi may dala po kasi akong kotse noon. Ay, nakita ba yung sasakyan mo bago ka magtanong? Hindi po, pero sinabi ko sa kanya. Na ihahatid mo siya, susunduin mo siya, ganon. Dinner po kasi yung ko, sana. Plan ko talaga, pero coffee muna yung in-offer ko. So, sumakay kayo sa sasakyan mo nung sinabi mo na tas yun. magkakape kayo. Sumakay naman siya sa sasakyan mo. Opo, Tapos, pumunta kayo sa coffee shop. naganap po na kami. Tapos, yun, kwentuhan. Tapos, naging intimate yung kwentuhan after nung dinner. Intimate agad? Paano Opo, intimate? Kasi po siya Kasi ano siya? papasok siya nun sa work niya. Papasok sa work. Anong work niya? Sa BPO po. Pretty ba? Opo, for me. Ikaw, pogi ka? Opo, sabi nila. Sino kamukha mong artista? Si Mark Anthony Fernandez. Mark Anthony Fernandez. Yung girl, sinong kamukhang artista? Morena siya, ma'am, bali si di ko ma-compare Hindi mo ma-compare. Opo. Pero siya, morena. Morena. Na matangkad, mga 5'7", 5'8". Ikaw matangkad ka rin ba? Same po, 5'8". 5'8", so magkasing tangkad lang kayo halos. Actually, mas matangkad siya nung time niya kasi naka-heel siya Sige nga, send pic ka nga sa akin kung ano itsura mo. Charot! Anyway, so, niyaya mo, naging intimate kayo. Nung naging intimate kayo, ano yun? Nag-chic enjoy kayo? Or sa sasakyan? Sa car po, sa car. Ha? Car fun? Nung pangalawang gabi na po yun. Pangalawa. Pero nung unang araw na nagkakilala kayo, sabi mo naging intimate din kayo. Anong ginawa nyo lang nun? Lang po, nag-kiss. Nung unang gabi. Kasi ayaw ko rin po may may parang mangyari nung unang gabi. Kasi parang respeto ko rin po sa kanya. Wow, nagtira ka ba ng respeto mo doon Opo. Pero siya kasi yung nagbibigay rin ng ng parang Di ka ba- indication na she is also interested. Ay, taray, in English na tayo ngayon, guys. Okay, so parang hindi naman masyadong pakipot si ate mo kasi siya naman yung G na G din sa'yo, ganon. So siya rin yung parang humiling Opo. ng kiss sa'yo, ganon, kaya binigay mo na lang din. Hindi po. Bali, ako Ikaw- yung nag-king ng permission kung pwede ko ba siyang i-kiss nung first date. Tapos, pumayag naman siya. Pumayag naman siya. Tapos hanggang Opo. doon lang yun. Opo, dun lang. Hinatid mo siya sa kanila. Hindi, sa work niya. Sa hinatid. work niya. O nga Opo, pala, kasi papasok papasok pala siya nun. siya. Okay, Opo. so pagkatapos nun, paano na nangyari yung second date? Yun, nagyaya ulit ako kung can we still, meet for coffee ulit. Anong sagot niya? Sabi niya, sure. Kasi hindi naman daw siya busy. Okay, so nagkita kayo. Sinundo mo siya. Opo, doon pa rin sa same place. Bakit taga dun lang ba siya? Near lang, mga 30 minutes from Uy, her, Dun sa convenience store? Opo, convenience store. Nandun mismo yun sa baba convenience store. Same building kasing work niya. Opo. Okay. So dun yung Baba convenience store. dun lang yung trabaho niya. Pero yung Opo, place niya, yung kung saan talaga siya nakatira,
Medyo malayo 30 doon. minutes away. Ako mga 30 minutes away. 30 minutes away. So, nagkape kayo. O pagkatapos na nagkape kayo, anong ginawa nyo? Yung pangalawa na po ba yan? Oh, yung Opo, pangalawa na to, wala ba kayong tanungan ng favorite color? Ganyan? Ako, Meron favorite po, color. habang nagda-drive ako, yun, maraming usapan. Ano mga napag-usapan nyo? Mga status, mga past, and mga plans, ganun. Pero parehas kayo, wala kayong mga jowa. Pwede ko ba pong hindi sabihin tungkol dyan? O kailangan? Ikaw, depende sa'yo. Pero, sa manner ng pagsagot mo at sa isinagot mo sa akin, mukhang meron tayong naililihim. Opo, actually, married ako eh. May anak na kayo. Opo. Ano po? Sorry. Wala pa akong tinatanong, na-shock ako. Opo. Maayos naman yung relasyon ninyo ng misis mo. Opo, pero medyo naboboringan po ako kasi bira kami magkita tapos yun nagpanag po kami nung girl. So parang di ko rin na-control yung sarili. So Pero hindi to yung unang beses na nangaliwa ka. this is my first time. Pero hindi naman siya naging continuous. Kumbaga parang For the ano, experience lang, ganon. parang ganun lang po. Kasi may rin ako sa kanya. May na-discover na mas Grabe feeling ko ba? mas naglay siya sa akin. Kasi inamin ko naman sa kanya nung una na na ganun yung status ko. Na, Tapos, na may asawa ka. opo. Pero, Pero? mahal ko po yung family ko, yung asawa ko. So, yun po. Rin siya sa akin, naglay in the long run, nung communication namin for a month siguro. So, natuklasan ko na rin siya. Yun. Na? Na may family din siya pero hiwalay siya. May anak siya. Bakit tumagal pa ng buwan? Yun po, kasi nagkakaroon kami ng communication after nung intimate scene namin. So, yung second meet ninyo kamo, tsaka lang may nangyari sa inyo, tama ba? Opo, opo. Tapos, pagkatapos nun, meron pa ulit kayong pagkikita, wala na? Meron pa po, siguro mga 4 to 5 times. Paulit-ulit po kasi gustong-gusto niya po yung ginagawa ko sa kanya. Ano ba ginagawa mo sa kanya? Pag may nangyayari po kasi sa amin, matagal po kasi akong labasan. Parang kinokontrol ko talaga para mag-enjoy siya. And then yung mga naging dapas niya, parang hindi daw niya na-experience yun. Tapos, basta sobrang nasa-satisfied siya sa ginagawa ko sa kanya. Kaya, Pero yung bagay na yun, nagagawa mo rin yun sa misis mo. opo, opo. So, okay yung intimate life ninyo ng iyong misis, tama ba? Opo, right now po kasi LDR kami. Kaya lang, since physically wala siya sa tabi mo, kaya parang feeling mo nakuha mo yung satisfaction Opo. din na yun dun sa bagong girl, tama ba? Yes, exactly. So, pero mas mahal ko po yung asawa ko. Kumbaga, attempt lang ako kasi Bakit na-fall ka ba dun sa girl? not really, pero may something na parang gusto kong ituloy pero pinipigilan ko yung sarili ko kasi ayoko masira yung family ko. Nagalingan ka ba? Hindi siya magaling. Ako yung magaling. Wow! Ano lang siya, ang gusto ko lang sa kanya, ang gusto ko lang sa kanya, lagi niyang nilulunok. Ano? Lagi niyang nilulunok yung sperm ko. Hoy! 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 Madali. At dahil dyan, natapos na po ang programa ni DJ Rakitera. Maraming salamat sa pagtawag mo. Hoy! Magpapaalam na tayo. It's a wrap.
Maraming salamat ha. Lulunukin ko na din yung laway ko ngayon na nandito sa bibig ko dahil pinagpawisan ako sa lahat ng mga revelasyon mo. Anyway, Thank you, DJ. Eric, maraming salamat sa pagbahagi ng iyong top secret. Alam ko, mahirap magbahagi ng mga ganitong klaseng top secret pero mukhang ginusto mo rin naman dahil parang napakahusay mo na magbahagi ng iyong top secret. Thank you so much, Eric. Mabuhay ka hanggat Sorry. gusto mo. Sorry po. Yes, Thank you. yes. Thank you. Apology accepted. Maraming salamat. Kinabahan ako. Baka mamaya, bukas sa Monday, meron na tayong mail. Anyway, kabisyo sinasabi ko sa inyo mas maganda pa rin na gumagawa tayo ng tama sa buhay. Nang sa gayon, maging mapayapa ang ating buhay. Kapag gulo ang naging sitwasyon natin, ibig sabihin may mali tayong naging desisyon. Anyway, maraming salamat sa inyong pagtutok. Muli po ako ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio at lumunok na tayo ng mga laway natin. Good night, people! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ito po ang programang hindi ka husgan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture. Gusto lang naman natin ngayong labasan ng ngiti sa ating mga labi o di kaya naman tigasan ng pangakakatawa. Kaya naman magsama-sama tayong i-welcome ang ating rated SPG Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. Hello, magandang gabi. Magandang gabi. Good evening po. Ano pong pwede namin itawag sa kanila? Pangalan ko po ay Yet. Pakiulit nga Yet po. Si Yet po, Yet. Yet. Tama ba? Y-E-T. Yes po. Wow, parang may pinagmulan niyang Yet na pangalang yan Yet, ilang nga taon po. ka na? 47 po. Wow, 47 years old. Yung tunog mo sa amin, parang 31 lang Yet, Yet po. tagasan ka? From Capiz, Capiz. Okay. Ilonggo po. Ilonggo. Hindi na ako Yes. magpapaligoy-ligoy pa. Yet 47 from Capiz. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Okay. Ang top secret ko po ay isang mahilig po ako nung uso pa yung text me. Tapos yung una akong nakapag-textmate, kaibigan ko po nagpa-load, tapos binigay niya po yung yung number niya sa akin, yung kaibigan ko kasi yung load niya pasa-load, nagkamali yung niload ng kaibigan ko. Tapos pumasok dun sa babae na yun nga naging textmate ko sa huli, pero sabi niya i-textmate mo. Tapos yun, tinextmate ko nung gabi na yun. Hanggang nag-reply na kami, hanggang conversation. Tapos nung start, nagpakilala ako kung saan siya. Kasi sa kabilang bayan siya, malayo. Tapos yun nga, umpisa nun, lagi kami tumatawag. Kasi mahilig nga ako noon dati nung DJ Rocky na mahilig sa mga phone 6. Kaya, Mahilig ka saan? Saan? opo, Mahilig ka sa phone chick? phone 6 po. Phone chicks. Phone Oo, chicks. phone chicks. Mahilig ka sa ganon. Yung tipong meron kayong binabanggit na A, E, I, O, U, pero gamit yung cellphone. Tama? Yes po. So nagpo-phone Marami akong chicks experience noon, kayo. talagang ganun. Nung Oo, time na yun yun, meron lang kayong cellphone number, tapos ang gamit mo na Hello po. cellphone nun, Putol-putol. hello, Opo. Yet, eto bang Yes. gamit mong cellphone nung time na yun, yung tipong dekipad pa? Yes, nagipad po kasi yung unang nagka-cellphone ako, 5110 pa noon. Tapos kami yung nagkakabit ng mga signal para lang makagamit kami ng signal kasi wala ditong cell site noon sa probinsya namin. So wala pang camera nun, wala pang camera yung mga cellphone, ganon. Opo.
ganun po. Okay, so Tapos, mahilig ka dun siyempre, sa... mahilig na ako maging textmate bago lang cellphone ko noon eh. Okay, o sige. O tapos etong etong naka-text mo sa cellphone na babae na tinext mo dahil nagpa-load sa inyo tas nagkamali yan. Ano nang nangyari sa inyo? Kinuha ko nga, nagkakilala na kami. Tapos niyayaya ko lang na kung mahilig din sa mga ganong chat 6 tapos mga phone 6. Pumatol naman. Tapos noon, nag-try kami mag-phone 6 kasi nga nabuboard siya noon, manicurista daw siya. Ano, Ay, anak no, wait lang, sandali lang. Dahan-dahan lang yet Opo. kasi wala tayong hinahabol dito ha. Andali Opo, lang, medyo nasashock ako sa lahat ng mga naririnig ko. Ano tayo? Blow by blow. Sandali lang ha. Kumbaga, bawat nangyari, kailangan himay-himayin natin yan, Opo, okay? opo. Sige. Opo. So, tinext mo etong si ka-phone Opo. chicks. Tapos, itong chicks na to, pumayag dun sa kagustuhan mo na kung po pwede mag-phone chicks kayo. Opo. Paano mo Kasi siya nga, napapayag? Kasi single mom daw siya. Tapos nung una, mga tinitext-mate ko lang. Tapos sabi ko, mahilig ka ba sa mga ano ba experience mo? Sabi ko, mahilig ako kasi imagine ako, ganun. Sabi niya, ako din, sige, try natin. Sabi so yun, nga, tinawagan. Tapos sabi niya, maglalaro din daw siya, magpa-raos. Ganun. Kasi sa ano siya, nagbo-board kasi siya, may anak siya, pero maliit lang yung kwarto niya nung pumunta ako first na meet namin. Ay, Yun nga. Wait Pero lang, mga ano pa yun, wait lang. Sandali lang, nagkita na kayo. Bago kayo magkita, syempre, dun muna kayo sa cellphone, di ba? Oo, sa cellphone muna. Okay, dun sa Inabot cellphone, pa kami ng buwan. Inabot pa kami ng buwan bago ako mag-meet sa kanya. pero madalas yung pagpo-phone chicks nyo nun. Opo, madalas. So, paano Talagang- ginagawa yun sa cellphone? Kasi hindi ko pa talaga siya ever na parang napanood o kaya na-experience o kahit ano. Parang wala akong ka-idea tungkol dito sa kinukwento mo eh. So, paano siya nagsisimula? Like, Sa una. paano? Sa una, siyempre chat ko muna. Sabi ko, parang sinisix mo rin siya sa text. Tapos yun, umiinit na kayo, umiinit din siya. Tapos tawagan mo na lang siya kasi nga, yun na nga, may gagawin niya alam niya na ang gagawin niya. Kaya, yun. Tapos, Sumisigaw? May sumisigaw ba? Mag-a-EOO na siya. Nag-a-AEO na. Paano yung mga AEO nyo? Ganon. Tapos, oh. Ganon siya. Tapos, siyempre, ano din siya, hot na hot din. So, paano ka nagre-respond dun sa sinasabi niyang AEO? Kasi nag-iiko nga sa loob ng CR siya nga eh. Kasi kwarto niya doon, maliit. Tapos yun nga, sa CR siya. Tapos ako, siyempre sa kwarto din. Kinakwento niya rin kung ano yung suot niya, mga ganon. Siyempre, tinatanong ko rin kung ano na, nakahubad ka na ba, mga ganon ba. Talaga? So, pag ganun, tinatanong mo, meron ka pa bang suot? Ganon? Tinatanong ko pa, anong suot mo, anong kulay taas mo, baba, ganon. Ano yung Sige, pinaka hindi mo makakalimutang ginawa ninyo sa phone chicks? Yun na nga, bali, siyempre, nagsabi na ako nga, sa personal na lang, mag-meet tayo para, siyempre gusto niya rin, kasi single mom siya kasi noon eh, talagang wala siyang asawa, namatay. Tapos, nag-meet nga kami, tapos, first meet talaga namin, yun na, may dinaanan ko sa bayan nila kasi nagmamanicure yun, tapos, hinintay niya ako sa boarding house, hinahanap ko pa siya, tagal ko pa hintayin sa kabilang kanto kasi nga hindi ko alam kung saan yun kasi nga hindi ko kabisadong bayan nila kasi nagbo-board nga siya. Tapos nung nandun na ako, hinintay ko, sinundo niya ako, tapos dinala niya ako, pero may anak siya, dalaga, yata grade 5 yun or grade 6. Kasama niyo yung anak niya? Opo, pero sa nag-aaral yung anak niya, sabi niya ako lang mag-isa sa boarding house, yun na. Tapos pumunta ako doon, tapos yun nga, siyempre gusto ko rin, wala namang sabi na mahal mo makaagad, pero siyempre naging kami na kaagad sa sa cellphone, ganun. So mag-on na kayo bago pa kayo talaga magkita ng personal?
Oo, kasi inabot na kami ng buwan na hindi pa kami nagkita personal. Kumbaga sinagot niya rin ako kasi parang na-inlove na rin, gano'n. Kumbaga na-inlove na siya sa'yo. Pero ikaw, na-inlove ka ba talaga sa kanya? Oo, siyempre ako kahit sa cellphone nun madali akong ma-inlove. Kaya ng boses, mga kagaya mo, mga gano'n. Bakit kagaya ko? Hoy, Yet! Oo, talaga nakaka-inlove. 'Di ba mayroon naman talaga nakaka-inlove yung mga boses lang? Mga ganyan, mga Oo, pero hindi. Bakit pati ako sinama mo pa dito? Opo. Opo. Hindi ko narinig po na Okay, buti na wala. lang. Okay, Yet, mag-focus tayo dito sa nakilala mo sa cellphone, ha? Nung unang beses Sige. mo siya nakita, anong reaction? Sino kamukha niyang artista? Siyempre, unang beses niyo palang nagkita, di ba? Wala pa namang Facebook nung time na yun. Opo. Siyempre, nakita ko siya, hindi naman ako sabi na nagtingin sa sa mukha, pero hindi naman sa pangit, hindi naman sa magkagandahan. Medyo chubby nga siya eh. Tapos siyempre ako, tinanong ko rin baka sabihin baka tsaka rin sa akin baka sabihin niya pangit ako di ba react din siya kung anong matingin pag nakita niya ako. Pero wala namang problema na nakita na ako. Hindi naman Yet, sandali lang, parang nagiging ka na, boses daga ka na. Lakasan mo yung boses mo nang mas maintindihan ka pa namin kasi itong mga kinukwento mo, syempre, hindi naman lahat talaga naiintindihan kapag mabilis ka magsalita tapos mahina pa yung boses mo. So lakasan mo, tapos medyo bagalan lang natin yung pagsasalita ng sa gayon ay maintindihan ka ng lahat ng mga kabisyo nating nakatutok ngayon sa Love Radio, okay? Sige pa. Yun na nga po, nung nagkita na kami, di ba, pumunta na nga ako dun sa sa boarding house niya kasi sinundo niya na ako. May motor kasi ako nun eh, nagmumotor lang kasi ako. Ang nandoon na, siyempre gusto ko nang humalik kasi alam niya na nasa chat, sa text pa lang, sabi na ako gusto ko kitang halikan, ganun siyempre. Yun na, hinalikan ko, alam mo na yun, nag L to L na kami. L to L as in lips to lips? Yan na nga. Opo. Tapos siyempre ako mabilis din, tagal din ako hindi naka-girlfriend. Yun. Kasi siya medyo may agwat isang taon sa akin, medyo matanda sa isang taon lang. Yun na nga, habang hinalikan ko, siyempre alam mo naman pag gano'n ng halikan, umiinit na kayo. Pero sa loob na kami ng boarding house niya, pero siyempre maliit lang. Wala yung Tapos bata doon wala yung bata doon. Wala pa, hindi pa nakauwi yun. Gali mga 3:00 ng hapon yata yun. Okay, yung boarding house niya gaano kalaki? Kasing laki ba siya ng parang banyo, Mga gano'n? mga 3 meters lang siguro. 3x3, gano'n. Kasya lang yung isang kama, tapos para sa alas lang, may CR lang maliit, gano'n lang. Medyo okay naman pala yung size. Tapos nung hinalikan ko na siya, siyempre, alam mo na yun, hawakan mo na yung ilalim para Sandali lang. hinawakan ko na yung Wait ilalim. lang. Wait. Hello? Wait. Yes. Yes. Gusto ko munang itanong, nagsipilyo ka ba bago lahat ng yon? Siyempre, galing ako ng dito sa amin. Siyempre, natural, paligo, lahat. Talagang mabango, gano'n. Siyempre naman. Bago ka pumunta dun. Ganyan, preparado ka na yan. Bago ka pumunta doon, nag-shave ka muna, gano'n. Nagtabas ka muna. Shield pa lahat, babaw taas. Malinis talaga, gano'n. Oo, siyempre. Tinatanong ko rin siya kung gano'n din siya eh. Siyempre, gano'n din ako. Bago kami sa text, gano'n na nga. Nagtatanungan kayo kung nakapagtabas na kayo parehas, gano'n? Oo, siyempre, magsalpukan na. Ubaga, kung sa manok, na kayo. Sabong na. Gano'n na talaga nangyayari. Oo. Okay, sige Yet, dalhin mo na kami dun sa pwesto na kung saan pagkatas nyo mag L to L, ano na nangyari sumunod? Sabi mo, humawak ka na sa baba. Baba agad, di man lang dun sa, mga mayon? Diba, gano'n na nga, hinawakan ko na. Tapos, pero magaling siya eh. Pero magaling din ako, siyempre. Kumbaga, pareho lang kami magaling. Kaya, yun, tinanggal ko na yung short ko. Pantalon pala, nakapantalon ako nun. Tapos, binalabas niya yung hotdog ko. Tapos yun, siyempre gusto ko rin na sabi niya, tikman niya talaga yun, pinasubo ko na. Kinain niya na.
Hanggang Wait hindi lang, ko na sandali lang, mapigilan. yet. Opo, totoo Kinain yan. niya yung hotdog. Yung hotdog Hello? ba, yet. Yung hotdog ba, hotdog talaga, jumbo hotdog o longganisa lang? Hotdog kagad, medyo jumbo. Medyo jumbo. Okay, so kinain niya. Oo, kinain niya. Siyempre, matagal. Kaya ako talaga, pag matagal, siyempre, tagal yun eh. May sasabog yun, di ba? Sumabog Yun. yung cheese, ganon. Oo, tapos yung malapit na sasabog, alam mo naman kung malapit ka na, alam mo naman talaga. Kahit sa babae, alam naman nila din yun. Yun, hindi ko na pinigilan, nawakan ko ng yung ulo niya. Tapos sumabog na. Kaya na ano siya, pumunta ng CR, yun na. Sandali lang. Sumabog yung cheese sa bibig o sumabog yung cheese sa labas? Ay, sa bibig talaga, sa loob. Siyempre, hinawakan ko eh. So hindi mo pinakawalan, ganon? Oo, siyempre, gigil na gigil eh. Kaya diniin ko rin. Hindi ba siya na-turn off nun? Hindi po. Kasi gusto niya nga eh. Kasi nga, alam ko naman na kahit sa cellphone kami nagkaganyunan eh. Alam ko na ganun naman gagawin niya daw sa akin. Ganun din ako. Kaya, pero hindi ko rin siya na kung sa Ilonggo, hindi ko na sa nabalusan. Ano nga yun, yung... Wag mo nang sabihin yung mga term na ganyan. Okay na. Opo. Tapos yun na. Kinakabahan ako. Hindi na kami yung kumbaga, ganunin mo din siya. So hindi mo na nakain naman yung tahong. Oo, ganun na. Hindi ko nakain kasi uwi na nga ako eh. Tapos, pero matagal din ako doon. Inabot ako siguro ng mga 1 hour, kwentuhan pa kami. Nag-merenda pa ako kasi may binili akong merenda, ganun. So hanggang ganun lang. Kinain niya lang yung hotdog. Wala na nangyaring kahit ano. Wala na kasi pauwi na ako pero walang nangyari muna na talagang yun. Marami na pag matagal na kami makakilala, bumalik palagi na akong pupunta kasi nga yun na, hinahanap mo na siya. Yun ang nangyayari kami pag ganun. Siguro ilang beses na rin doon sa boarding house niya. Pero gusto niya pumunta dito sa bahay noon. Kaya lang busy talaga ako sa trabaho. Ano ba Kaya trabaho mo nagalit. nung time na yun? Isang kontraktor ng bahay, tagagawa. Ganun. Wow! Di ang galing mo pala talagang magpatayo. Mag-welding. Oo, galing ako mag-welding. Welding. Welding ng todo. Opo. Pagkatapos nun, naging jowa mo ba siya talaga ng tunay? I mean, naging... Yung kami noon, inabot kami ng reduction sa cellphone. Siguro inabot kami ng 3 years. Minsan nagbe-break kami, nagagalit. Pero palagi ako pumupunta doon sa kanila hanggang lumipat na sa nang huli ng boarding house. Pero palagi kami nangyayari sa mga boarding house niya. Talagang kayo, mainit kayo sa isa't isa, ganun? Oo, hindi ko rin makalimutan yung nangyayari. Napamahal na rin sa akin noon. Wow. Masasabi mo bang magaling siya? Oo. Ikaw magaling pero ka ba? Ayaw niya magpabuntis. Simple naman po. Hinahanap-hanap niya po. Kasi Hinahanap-hanap. jumbo. Siyempre, lang yun eh. Segunda jumbo lang eh. Ano? Segunda jumbo. Yun nga, tapos na tagal namin. Pero hindi siya nabuntis ng huli. Ayaw niya eh. Kasi nahirapan daw siya mga anak ganun. Pero okay lang sa'yo yun? Okay lang, pero nung huli na talaga, mga inabot na kami, nag-break, tapos nagnegosyo na siya, hindi na siya nag-manicure, kasi siya ng home service. Pumupunta rin ako doon sa pwesto niya, kaya lang, yun nga, nagagalit na kasi kaya hindi ko raw dinala dito sa bahay, kasi nga, gusto niya makita yung papa ko noon. Bakit naman kasi hindi mo siya dinadala sa bahay niyo? Gusto niya talaga sunduin sa kanila pero siyempre malayo kami. Tapos nung huli na nagagalit lagi. Tapos yun nga palagi siyang galit, painitin. Yun na nga, hindi nga kasi yung ugali niyan eh. Kung hindi ka maka-text, nagagalit. Halimbawa, wala kang load o ganun, hindi dapat i-text mo palagi. Ganun talaga siya eh. Pero tinitext ko naman, pero siyempre hindi naman perfect na minsan busy kasi trabaho, pagod ka, makatulog ka na, ganun. Gusto niya tawagan siya, mga ganun siya.
Pero yet, anong masasabi mo sa lahat ng mga naging experience mo sa buhay? Siyempre, kabataan mo yun, di ba? Kalakasan mo. Marami akong experience po kasi hindi naman ako sinasabing pinakagwapo na po. Nagdami na kong naging girlfriend pero dalawang textmate ko rin nung na-virgin ko yung isa. Oh, tama na. Okay na yun. Ayun daw po. Meron din dito sa amin. Ganon din. Oh, Ako rin ang eh. lupit mo naman Wala pala, akong Yet. asawa Iba ka hanggang ngayon ba wala kang asawa? Wala po. Naghahanap po. Naghahanap ka ngayon. Gusto mo bang makahanap tayo ngayon sa TikTok? O sa Facebook? Sa ano po ako naghanap? Sa Facebook, sa Messenger ko, kahit sino lang. Kahit Basta sino lang. siyempre, basta mabait. Ganun Ano bang ako. requirements mo para sa isang babaeng makakatuluyan? Gusto ko lang sa isang babae, hindi naman ibig sabihin maganda, pero tama lang yung ugali, tapos maintindihin, pagmahal. Tapos yun nga, number one, malapit sa Panginoon, Maginoo, ganun siya. Kasi yun nga importante sa tao. Christian, ganun. Gusto mo yung Kasi ganon? born again po ako eh. Nagbago na nga ako, hindi na ako ganun na dating chick boy, ganun. Nagbago ka na ngayon. Oo. Tagal na ako nagbago, pero ibig sabihin, hindi ko nagawain nun. Kumbaga, kung sakaling magkakaroon ka ng jowa ngayon, talagang stick to one ka na, sa kanya ka na lang ganon. Kala ko lang talaga, kasi may mga lupa kami, binabinta ng mga kapatid, ibinta ko rin yung party ko, yung sa akin, tapos patay ako ng bahay. Pag na-plaster ko na may bahay na ako, at saka yung mga pangarap ko rin na makanegosyo or makasasakyan, mga ganun, para maasawa na ako. Ayun naman pala eh. O, paano Dito ba sa yan? amin kasi po, marami dito sa amin yung mga taga-bundok, pero yung ano nila, yung tawag niyan, yung sa kanila kasi bilhin mo, pag pagbahalin mo sila, bilhin mo ng 60,000, mga ganun. Ha? May Ganun talaga ganun? dito sa amin. Binabayaran yung babae, ganon? Oo, bayaran mo siya, payag yung mga pamilya. Kaya sabi ko nga pag puro babae yung mga anak nila, marami yung mga pira ng tatay sa kananay. O, sige, ganito na lang. Para naman ano natin yung mga kabisyo natin na talagang machat ka, no? Sino na lang kamukha mong artista? May siguro mga sino ngayon yung Spencer Reyes. Spencer Reyes. Yun yung kamukha mong artista. Oo, opo. Okay. Pero Gomez po ako Kasi may mga katsila po kami yung lahi. Yung lolo ko po. Ganun, mataas yung ilong. Matangkad ka. Hindi, lang ako sa mama ko. Sa mama ko yung sumunod, maliit ako. 5'1" lang yata ako. Kung di ako nagkakamali, si Okay, Spencer Reyes ay isang dancer na Opo, naging dancer. artista, di ba, nung panahon. Mga kasama to nila Opo. Bong Navarro, di ba? Opo. Oo, mga ganung mga edad. Mga konti lang yung nagwat ko rin sa ganung mga Street edad. Boys. Ayan o. Sa panahon ko Ito yung ano pa na. itsura ni Yet. O, kung gusto nyo na magkaroon ng jowang tulad ni Yet, na pwede kang gawing wet, kasi siya ay may Nag-iwet lawet? talaga sila. Aba, PM nyo lang kami dito sa Love Radio, ha? Ibibigay namin yung, willing ka ba magbigay ng FB mo? Pwede rin. Binaliktad ko lang. Sige. Yetbo. Okay. Yetbo, misbo. Ganon. Ayun, yetbo daw siya. O, sige. Yet. Salamat sa Yes, pagtawag mo, ha? At sana ay... Idol kita, Reggie Roque. Marami akong ina-upload nung nakaraang Friday, di ba? May tumawag sa inyo nung sasakyan. Kanina nga, piniplay ko sa mga kaibigan ko yung sa YouTube kasi dinownload ko nga sa YouTube. Tapos tagal na kitang listener. Marami na, kasi idol din kita. Thank Kasi you. nga, sabi ko nga sa'yo, ang Love Radio dito, Iloilo, kaibigan ko rin yung DJ. Kakilala ko, taga dito rin sa amin. Si Corredor. Ginagaya niya rin yung Secret Files mo, di ba? Pag tuwing tanghali sila. Yan. Mga kaibigan natin yung mga yan sa Love Radio Iloilo. Hello kay Miss yun, Babes. Matagal ako sa sa listener ng Love Radio Iloilo kasi yung dati mayroon din sila mga tuwing tawagan paggabi, may mga bakla noon nakalimutan ko nung tumakbong board member na. Sige na, Yet. Oo. Naintindihan namin yun.
Madami ka nang naikwento sa amin. Okay na yun, sapat na yun. Overtime na naman Kwento ako. ang mga secret files. Kasi lang, sa mga karanasan ko mga Oo, i-message mo na lang. Tsaka tawag ka na lang sa susunod na Friday. Ito naman, gusto mo pa umabot tayo alas 3 sa madaling araw, Kaya ah. lang, yung linya niya kasi busy. Gano'n, natsambahan ko kanina. Kaya may sumasagot, may nagre-reply. Oo, syempre naman. Ang dami tumatawag kasi sa atin. Ikaw ba talaga yung nagre-reply? Or Malamang. si Boy Pindot? Minsan ako, pero minsan din si Boy Pindot, tinutulungan niya ako kapag naka-ere na ako. Pero syempre, Pwede rin ako ba mahingi ng mo para makachat din ako sa iyo. Palagi ako nakinig sa live mo nung tuwing 3 o'clock. Kaya idol ko lahat kayong mga DJ. Kaya tuwing alas 3 kasi alam mo, may naka-wifi yung motor ko. Tapos yun nga, naka-Radio Philippines ako kasi nga wala ditong signal yung Lab Radio Manila. Kasi malayo, di ba? Naka-internet lang lahat ako sa Radio Philippines. Yun ang mahalaga dyan, Yet, mag-download ka na ng Lab Radio app para doon muna kami para talaga mag-download niya. doon muna kami makapakinggan, okay? Yet, tsaka tutog ka lang lagi dito sa Lab Radio. Panigurado, sasaya ka talaga, liligaya ka, malay mo, magka-jowa ka pa, di ba? Dami Kaya nagko-comment hindi ako na ngayon makatulog. sa'yo. Face reveal naman dyan, Yet. O, di ba? Gusto ka na talagang makilala. Kaya lang, hindi ganun naman kasi yung programa natin na matchmaking. Hindi po ganun, no? Bibigyan lang namin kayo ng oportunidad na makilala si Yet. Pero, siguro, kabilang stasyon na yun. Pwede rin ako mga love story naman yung mga magaganda kong love story. Marami akong kwento. Sa secret files yan, Yet. Anyway, Yet, maraming salamat sa pagtawag mo, ha. Overtime na naman ako dito ngayong gabing ito. Salamat at binigyan mo Kaya kami po ako ng DJ, glimpse kasi ng nakaraan. Na-interview mo ako. Salamat. Yes, naka-record God ko. bless. Ano, Bye, Yet. Yes, good evening sa lahat. God bless. At dyan po natatapos ang ating rated SPG Top Secret ngayong gabi. Paalala lamang po, ha, okay lang naman balikan ang mga ganong klaseng karanasan pero hindi na dapat gawin yan sa kasalukuyan, lalong-lalo na kung ikaw ay meron ng natutunan sa iyong nakaraan. Magandang nagbabago tayo sa buhay and always remember to drink moderately. Etong siyet, parang nakainom lang, no? Charot with the rot. De, basta again, reminder lang sa lahat ng mga kabisyo natin nakikinig ngayon, okay lang balikan yung mga ganong klaseng alaala. Huwag lang natin gagawin ulit sa ating kasalukuyan. At sa mga susunod pang mangyayari sa ating buhay, hindi naman magandang ituro to sa mga mas nakababata sa atin, no? Pero in fairness naman, ha, ang sarap din sariwain nung time na meron kang cellphone, tapos yung cellphone mo, di keypad pa, walang camera, tapos nagpapaload ka pa sa tindahan nila Aling Nena, yung mga ganun pakiramdam. Ang mahal-mahal pa nun ng load. Diba? Ang mahal-mahal pa ng SIM card, ang mahal-mahal ng cellphone. Although ngayon, mahal pa rin naman, mahal lahat ng mga bilihin Pero, yung mga laro dati sa cellphone, di ba, Snakes, Space Impact. Nalala mo yun? Tapos yung pala mayroong ganong mga klaseng gawain, no? Nito ko lang narinig yun yung SOP. O tinatawag na phone chicks. Feeling ko okay gawin yun basta mag-asawa na kayo, nagmamahalan kayo. Pero hindi siya okay gawin, lalong-lalo na kung merong presence of social media, teknolohiya, digital world. Diba, kabisyo? Delikado na sa panahon ngayon. Ma-record ka, boom, viral ka na. Tapos baka yun pa yung ikadahilan para mabalisa ka sa buhay, magkaroon ng stress, anxiety, at kung ano-ano pa. And we don't want that to happen to you. Okay? So anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rakatera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secrets. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan
kwentuhan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.